This is Don's TV Vlogs Tutorial Travel and Entertainment Channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell. This is Dong's Download Cell Phone Accessories. Tayong Public Market. Tayong Pangasinan. Pangasinan upang matest po natin ang ating dito telco. Andito tayo ngayon sa may bayan ng Balongaw, Pangasinan upang i-test natin dito sa bayan ito. Pero isang malungkot po na balita dahil ang bayan ng Balongaw ay wala pa palang tower ng dito telco. Ibig sabihin siguro dito mismo sa town proper o abante ako, baka naman meron doon sa may dulo niya. Magandang araw po ulit mga kaibigan, sa pagpatuloy ng ating pag-iikot sa mga bayan ng Pangasinan. Nandito ngayon tayo sa Umingan, Pangasinan. Dito po ako sa may tapat ng Hope of Melbourne College Foundation, Umingan, Pangasinan. Nandito po tayo para mag-test ulit ng ating dito telco. Mag-try ulit tayo guys. Ito ay full bar pong signal ng dito telco dito sa Umingan, Pangasinan. Ibig sabihin may tower po tayo sa mismong bayan. Dun po, base po sa aking paglalakbay, nasa 3 kilometers mula sa bayan, malakas pa ang signal niya. Ito po guys ang speed test ng dito telco dito sa may bayan ng Umingan. Nasa 47, 46 Mbps po siya. Kung hindi niyo po alam, ang dito po ay siya po yung tinatawag na Mislatel or Mindanao Islamic Telecommunication, o mas kilala nating dito telco. Kasi ayaw niyang nandun pa kayo, ayaw niyang nandyan pa kayo sa mahina, kaya dito na, lipat na kayo dito telco. Sa halagang 199 na load, 1 month unlimited call and text to dito, unlimited text to all network, plus 25 gig data all site access, plus 5 oras na tawag sa kahit anong network. O ano pang hinihintay mo? Lipat na sa dito telco. So yun lang po guys, lipat na ulit tayo ng ibang. Hello, magandang araw po ulit. Tayo po ay nandito ngayon sa bayan ng Sangkintin sa Pangasinan. Sa pagpapatuloy po ng ating pag-iikot sa pagtitesting po ng dito SIM card. Dito tayo sa may palengke po ng Sangkintin. Sa tingin ko po, wala pa pong cell site ng dito telco dito sa bayan ng Sangkintin dahil 2 bars lamang po ang signal. Maaaring ito po ay nahahatakpan niya mula po sa Umingan. Pero ititest pa rin natin po kung ilan ang kanyang speed. Dito tayo sa may bayan ng Sangkintin, sa may siya po yung hotel ko. Mga nagtatanong kung ano ba yung SIM card na yan. Ito po yung
dito, telecommunity. Yan po guys, 1 bar lamang po ang signal na dito. Sabihin po, wala pa pong tower. Maring na. So yun naman po guys, ikot muna tayo ng ibang bayan sa Pangasinan. Next target natin po ay ang bayan ng Natividad, Pangasinan.